Good morning everyone. So I am here wandering at the Winter Wonderland. Tara mamasyal tayo saglit. Freezing. So I am here in Wascana Park. So look at the lake. Frozen na siya. At meron na rin mga naglakad sa lake. So matigas na yung tubig na yan. Tara guys, mamasyal tayo dito sa Winter Wonderland. Hindi tayo masyadong magtatagal kasi super lamig. Saka baka madulas tayo. As you can see, look. Oh. So ang mga pine tree lang ang hindi nawawala ng dahon. Ayan. So ayan. Tayo nakikita. Ganda, no? Oh, look. Yan po ay lake yan. Lake.